ubod ng ubod ng saging. Ito guys, gagawin po natin ay lumpia. Lumpiang ubod. Ngayon po ay ito po ay guys, pwede natin to pang negosyo. Sa mga nagtitipid dyan ng kung gusto nyong kumita. Hindi natin alam, marami palang panggulay ito. Yan guys, mamaya ho, pupunta tayo sa palengke para bumili tayo ng pambalot. Yan, gagayatin lang natin ng ganito. Bago natin iluluto. Ito guys, masarap tong lumpia. Sa mga hindi pa po nakakaalam, tipid na tipid, napakarami na po ito. Na kung kayo po ay nagninegosyo, ay pag ito ay niluto ninyo, malaki na po ang inyong kikitain nito kasi itong saging naman na ito ay libre. Ang bibilihin lang ninyo yung wrapper tsaka yung mga ingredients nya. Yan guys. May lumpiang gulay, may lumpiang ubod. Ubod ng sarap. Yan. Yan guys. Yan lang ang pag-aano niyan. Yan. Guys, ito na po yung ito na po yung ubod na ginayat-gayat. Ngayon po guys ay lalagyan po natin ng asin. Lalagyan po natin ng asin. Wala na po tayong asin at pupunta po na tayo sa palengke at bibili ng asin. Yan, lagyan po natin ng asin. Tapos guys, pagkatapos natin lagyan ng asin, ito po ay pipigain. Pipigain natin to guys. Pipigain natin para matanggal po ang kanyang dagta. Pag napiga na po natin, saka po natin huhugasan ulit. Yan po guys. Yan, nilagyan po natin ng asin at pipigain po natin. Yan. Pigain po natin tong ubod na to para matanggal po yung kanyang katas. Pag natanggal na po yung kanyang katas, kasi yung katas niya po ay medyo mapakla na yan. Yan guys. Guys, ito na po yung yung ubod na pinigaan natin. Ilalaga po natin guys. Ilalaga po natin para para matanggal po yung dagta. Yan. Ilalaga po natin. Habang nilalagay natin itong ubod na to, kukuha muna tayo ng ingredients tsaka yung wrapper, pambalot. Yan, takpan po natin guys. Hintayin natin po na kumulo. Yan. Yan guys, pupunta muna tayo sa palengke guys at bibili tayo ng pang-ingredients niya. Bye bye. Ito guys, ilagyan muna natin ng mantika. Yan. Yan po guys, lagyan po natin ng mantika. Yan. Hirap talaga mag-video guys pag mag-isa. Yan Yan. Bawang saka sibuyas guys. Bawang saka sibuyas. Hirap talaga mag-video na mag-isa. Ano kaya to? Ganyan na. Yan. Yan guys. Gigisa lang natin guys. Gigisa lang natin. Yan. Hintayin natin guys na hintayin guys natin na mag-brown. Yan, sinabay ko na yung sibuyas saka bawang kasi hirap mag-video guys. Pero pwede naman dito kasi kung naluto na yung bawang, maluluto na rin yung sibuyas. Yan. Basta ang apoy po guys huwag nating masyadong palakasin. Kunti lang yung natin. Yan guys. Gisa-gisa lang natin hanggang siya ay mag-brown. Yan guys. Tapos lagyan natin yung guys, yung karne na giniling. Yan. Yung karne na giniling. Gigisa natin ang karne na giniling. Yan.
guys, igisa lang natin. Yan, hintayin lang natin na maluto. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, guys, i-like, share, and subscribe my YouTube channel, Pobreng Ilocano. Naraman natin nga luto. Yan. Yung mga hindi pa po nakakaalam ng ganitong luto, panoorin ninyo ang aking video at marami po kayong natututunan. Yan guys. Gisa-gisa lang. Guys, ito ilalagay na natin yung guys, yung ubod ng saging. Yan. Ubod ng saging guys, ito. Ito po yung ubod ng saging na piniga natin kanina. Yan, ilalagay na natin. Sobrang dami na to. Yan guys, ang ubod. Ang dami. Ang dami guys. Yung mga gustong magnegosyo dyan, ubod lang po ng saging, pera na. Yan guys. Lagyan po natin ng lagyan po natin ng magic sarap. Bago natin hahaluin, magic sarap. Lagyan po natin ng magic sarap. Yan, magic sarap po. Lagyan po natin ng bitchin. Lagyan po natin ng bitchin. Yan po guys. Tsaka lagyan po natin ng toyo. Lagyan po natin guys ng toyo. Toyo guys, toyo. Yan, toyo. Para medyo magitim-itim siya. Ito po ang pampaalat natin, yung toyo. Yan, kunti lang guys. Hahaluin natin guys, hahaluin. Hahaluin natin guys. Ang hirap talaga mag-video ng nag-iisa. Yan guys, yan. Hahaluin muna, pansamantala pong i-stop ko muna itong video kasi hindi ko po ito mahalo na nakahawak po ako sa cellphone. Yan guys. Yan na po guys, nahalo na natin. Yan. Siyempre guys, hindi natin makakalimutan tikman ang ating niluluto. Mahirap naman na hindi natin titikman kasi baka sabihin nila nagluluko-luko lang tayo dito. Yan guys. Yan ang hirap talaga mag-video. Ito guys. Paano kaya to? Harap. Ang harap guys. Kahit hindi mo na babalutin to, pwede na ho. Hahanguin na natin guys kasi luto na. Luto na po ang ubod. Yan, ubod ng sarap. Sarap. Talagang napakasarap talaga ito. Yan guys, hahanguin na natin at tayo ay magbabalot na nito. Babalutin natin para gawin natin lumpia. Yan guys. Guys, ito ay atin ang babalutin ang ating lumpiang ubod. Yan guys. Mag-aano muna tayo ng pambalot. Yan guys. Talagang kailangan natin itong balutin kasi mas masarap pag binalot. Yan guys. Yan. Mag-aano muna tayo ng guys, ito guys, ating nang babalutin natin ang ubod ng sarap. Yan guys, ang lumpia. Tingnan nyo guys, kunti lang naman ang ilalagay natin pero pag pang negosyo ito sadya talagang kayo po ay kikita nito. Yan guys.
Ganyan lang po ang pagbabalot. Yan, iikot po nyo ng isa, tapos itipi nyo ng ganyan. Yan. Guys, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe lang po, yung Pobreng Ilocano. Just click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Marami po kayong matututunan sa aking pagluluto. Yung mga hindi pa po nakapag alam na ito ay naluluto, tipid na tipid po ito guys, tipid na tipid. Kaya guys, subukan po ninyo. Yan, yan guys, oh. Yan. Yan muna, pabalot po tayo ng lumpia. Lumpiang ubod. Ubod ng sarap. Yun. Yun po. Pwede rin natin itong panghanda guys. Pag kulang po tayo sa panghanda, pwede itong panghanda. Yan. Baka ito pa ang maunang mauubos pag ito ang inanda ninyo. Yan po guys. Oh. Ganyan lang po ang pagbabalot ng ng lumpia. Yun. Yan guys. Lalagyan po natin ito ng itong nilalagyan to ng tubig para dumikit. Yan oh. Yan guys. Oh, yan, dalawa na. Oh. Ang bilis lang guys ang pagbabalot. At atin ang itong ako'y nagugutom na rin at ay tanghali na rin gutom na rin ako. Talagang ang sarap talaga ng aking ulam ngayong tanghaling to, kasi ito hindi to nakaka-high blood kasi ubod. Hindi ganong nakaka-high blood ito. Yan guys. Wow. Yan. Yan lang guys ang pagbabalot. Guys, pansamantala nating i-stop muna ang ating video dahil tayo ay magbabalot muna ng lumpia. At least nakita naman na ninyo kung paano gumawa ng lumpia. Yan guys. So stop muna natin. Ito guys ang nabalot, yung finished product ng lumpia. Atin munang iluluto natin guys muna at tayo ay kakain na. Yan guys, luluto ko muna ito guys at ito lang muna ang aking binalot. Oh, 6 na piraso. Luluto muna natin guys at tayo ay gugutom na ho. Kain po tayo mamaya. Ayan po guys, piprito muna natin. Yan po guys ang lumpia na ating binalot. Yan po guys. Yan guys. So hintayin natin na maluto. Yan, ang sarap. Lumpiang lumpia. Wow. Sarap na sarap. Ito po ang aking ulam ngayong pananghalian. Yan po guys. Oh, ang sarap. Sarap talaga. Hindi talaga makakalimutan. Yan. Yan na po guys. Malapit na po maluto. Malapit na maluto ang ating lumpia. Yan. Ang sarap naman ng lumpia. Lumpiang ubod. Ubod ng sarap. Yan guys. Oh. Sarap. Talagang
nasisira talaga ang aking diet pag nga mga ganito. Yan, nasisira talaga ang diet ko. Luto na guys ang ating ubod at ito ay kakain na. Kain tayo guys. Yan guys. Ang sarap naman. Sarap na sarap. Wow. Guys, pag ginanto-ganto nyo na at ano na matigas na, ibig sabihin yan guys, luto na po siya. Yan, pwede na nating hanguin. Ayan guys. Wow, sarap. Ang sarap-sarap naman ng aking ulam. Yan. Muntikan pa nasunog. Yan. Talagang lagitik na Yan. Wow. Sarap na sarap. Sarap na sarap. Aking ulam. Guys. Kakain na tayo guys. Kain na. Guys, kain po tayo. Sarap talaga kumain ng lumpia. Kahit tayo nag-iisa guys, tuloy pa rin ang laban. Yan guys sarap. Sarap guys. Fancy. Sarap guys. Ang sausawan natin guys, yung sausawan natin kagabi. Ito, yung kagabi, yung pinagsausawan ng pinagsausawan ng karne. Guys. Subukan po ninyo guys. Magluto ng ganito. Tipid na tipid sa ulam. Talagang kadyang ang problema lang dito guys, nag-iisa tayo wala tayong kasalo. Sarap. Kasi ang aking kasama ay pumasok sa school, kaya nag-iisa tayo. Kain muna tayo guys. Bye bye guys, kain tayo.